Sebagai dirimu pelangi lintas sang kusuh mengusapkan lingkupmu lebih ingin seinginan belum menyebab tangi bagasai engkau senyum kusuhku tak tahan tanggungan kusuhku ingin menyap sayur Kristu pengalanmu kelanku serta lingkupmu lebih ingin seinginan belum menetap tangi pegasai kau sayur kusuku sungguh nampak banget.
Churches na ang nagsisimulang magsama-sama, di ba, ng Sunday. So, hopefully, makikita ko na rin kayo malapit na. Alam niyo po, it is an exciting thing to gather on a Sunday. Hindi niyo ba namimiss yung worship experience, di ba? But for now, since wala pa tayong vaccine at wala pang solusyon sa COVID-19 na permanente, magtitiis po tayo ng konti sa online worship. Pero ang mahalaga, napaparating po natin ang salita ng Diyos sa inyo, and I'm praying na makatulong sa inyo sa ganitong paraan. Alam mo, I always pray to God na bigyan tayo ng opportunity for congregational worship, but we just have to wait for now, I guess. Diba? Pero it's a Sunday at magkakasama po tayo ngayon, and I'm praying na ang salita ng Diyos po ay tumagos at gumalaw sa ating mga puso ngayong araw na to. I pray that this past few days was very pleasant to all of you. May tubig na. May tubig na. Hindi na masyadong nahihirapan. And slowly, we're moving closer to something that we can call normal. Diba? Even in a new normal. Alam mo, sabi nga ng lahat, pag dumadaan tayo sa isang matinding pagsubok, magtiwala lang tayo sa Panginoon. It's trusting God. Now, may tanong lang po ako, ano ba talaga ang meaning mo? Pag sinabi mo, trusting God, as in, what is the meaning of trusting God? Diba? Para sa atin, ano po ba ang ibig sabihin na magtiwala sa Panginoon? Magandang katanungan po yan. Siguro, kailangan natin tanungin ang sarili natin. Do you really trust God? Or do you trust God? Siguro, ang mabilisang sagot dyan ay, opo, nagtitiwala po ako sa Panginoon. Then well and good, praise God. Pero sa pag-uusapan natin ngayon, makikita natin kung ano ba talaga ang tunay na pagtitiwala sa Panginoon. Di ba? So, I would like to ask you to ask yourself, am I really trusting God? Magmuni-muni po tayo. Let us search our heart. Did I really trust God? Do I really trust God? O selective ba tayo magtiwala sa Panginoon? Alam mo po, ang tao po, perennial po yung may trust issue. Totoo po. Tanungin natin ang sarili natin. Perennial tayong may trust issue. Lalo na yung mga pangako. Sa dami ng mga pangako na tinanggap natin mula sa mahal sa buhay, sa kaibigan, meron tayong tinatawag na trust issue. Bakit po? Kasi perennial po ang tao na bumali ng pangako.
Diba? Tanungin natin ang sarili natin, ikaw ba 100% tumutupad sa pangako mo sa kapwa mo? Regardless kung sino, lalo na sa mga anak natin. Medyo nagdududa tayo ng konti, diba? Ano po sa tingin nyo ang epekto nun sa tao? Kaya nga na-invento yung mga salitang maduda ka eh, praning ka eh. Diba? Kasi tayo mismo ang bumabali ng mga pangako natin. Kaya meron tayong tinatawag na trust issue. Kadalasan yung trust issue na yan nag-e-escalate hanggang sa Panginoon. Kaya minsan o madalas, kahit tayo ay nagdududa sa Panginoon. Tama po. Pag sumasagi sa isip natin, ang tagal naman ng Panginoon. Parang hindi sasagutin yung panalangin ko. Then we are starting to actually not trust God. Diba? Mga kapatid, do we really trust God? Maybe, maybe no, maybe yes. Siguro maganda basahin po muna natin ito. Okay? Let's read this verse. Sabay-sabay po tayo. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will make your path straight. Ulitin po natin. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will direct our path. Manalangin po tayo. Panginoong aming Ama, salamat po sa isang napakagandang linggo na ibinigay niyo sa amin. Lord, thank you sa buong linggo na pinatnubayan at ginabayan niyo kami. Panginoon, tunay nga po na hindi kami karapat dapat sa iyong biyaya. Panginoon aming Ama, salamat po sa banal na dugo ni Kristo na ibinuhos mo sa krus ng Kalbaryo para sa amin, para sa aming kaligtasan. At naway sa araw na to, sa oras na to, Panginoon, hayaan niyo po ang banal na Espiritu ang gumalaw at mangusap sa amin. Sa kalagitnaan ito, Lord, dalangin po namin na si Kristo lamang po ang maitaas sa pagsambang ito. Itago niyo po ang inyong lingkod sa likod ng krus ng Kalbaryo at muli, si Jesus lamang ang papurihan sa pagsasamang ito. We thank you so much in Jesus' mighty name. Amen and amen. So, what does it really mean? Tanungin natin, what does it really mean to trust God? Ano ba ang kahulugan? Ang tunay na kahulugan ng pagtitiwala sa Panginoon. Siguro, mas maganda kung alamin muna natin kung ano yung hindi pagtitiwala. Diba? Maganda siguro kung malaman natin kung ano yung hindi ibig sabihin ng pagtitiwala. Bago tayo pumunta sa ibig sabihin ng pagtitiwala. Let me repeat that. Siguro, maganda kung alamin muna natin kung ano ang hindi ibig sabihin ng pagtitiwala. Kasi meron tayong notion ng pagtitiwala. Tignan natin kung yun yun. Alamin natin, di ba? Unang-una, ano ba yung maling notion natin ng pagtitiwala? Trusting God does not mean, first and foremost, that things will go your way. Wow. Ayan. Diba? Things will go the way you ask God to be. Ulitin natin. Trusting God does not mean that things will go the way you ask God to be. In the book of John, chapter 16, verse 33, ang sabi dito, "These things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world." Ito po ang ibig sabihin nito. Alam mo, kadalasan,
pag sinabi natin nagtitiwala tayo sa Panginoon, nagtitiwala tayo na mangyayari yung pinapanalangin natin. Meron tayong tinatawag na expectation. Ngayon, kadalasan, meron tayong maling expectation. For example, hindi porket Kristiyano ka, walang masamang mangyayari sa'yo. Di ba? Hindi porket Kristiyano ka, paglabas mo dyan, eh, hindi ka maaksidente. Hindi porket Kristiyano ka, ibig sabihin, walang mamamatay sa pamilya mo. Eventually, lahat tayo may mamamatay. Hindi porket Kristiyano ka, ibig sabihin, hindi ka babaksak sa exam. Pag hindi ka nag-review, hindi ka talaga babaksak sa exam. Pag hindi mo ginawa ang modules mo, baka hindi ka pumasa. Di ba? So, meron tayo na maling paniniwala tungkol sa pagiging Kristiyano at pagtitiwala sa Panginoon. Trusting God that doesn't mean that everything will run smoothly. Trusting God doesn't mean that lahat ng bagay sa buhay natin, eh, sabihin natin eh, banayan. Walang problema. Hindi po. Ang sabi dun sa binasa natin, you will experience tribulation in life. Hindi po sinabing problems. Hindi po sinabing hardship. Ang sinabi dyan, tribulation. Napakabigat po ng ibig sabihin ng tribulation. Mas mabigat pa yan sa pag sinabi mong problema, paghihirap. Mas mahirap pa dun. Ibig sabihin, pag may problema ka, magaan pa yon. Hindi ipinangako ng Panginoon na hindi ka magkakaroon ng problema. Regardless kung anong klaseng problema. Alam mo, hindi porke tinanggap mo na sa puso mo si Kristo, everything will run smoothly. Ang pinangako ng Panginoon sa atin, hindi niya tayo iiwan. Ang pinangako ng Panginoon sa atin, itong mga problemang ito, itong mga paghihirap na to, na-overcome niya na yan. Kaya kayang-kaya niya tayong gabayan. Yun ang ipinangako ng Panginoon. I will never leave you nor forsake you. Pinangako ng Panginoon na gagabayan niya tayo. Pinangako ng Panginoon na natutulungan niya tayo sa mga problema natin. Pinangako niya na pagdaan natin sa problema, kasama natin siya. The Lord will not take away our problems. He will not. He didn't promise that tribulation will not come. He promised that when tribulations come, kasama niya tayo. So, things will not go our way. It will not always go our way. Lalo na kung hindi yan naaayon sa gusto ng Panginoon. Hindi naaayon yung iniisip nating solusyon sa kalooban ng Panginoon. For example, malapit ng bayaran ng utang or malapit ng dumating ang Pasko. Diba? Pinapanalangin mo, Lord, bigyan mo po kami ng masaganang Pasko. Sa isip mo, may magpapautang sa'yo. Or sa isip mo, may magbibigay sa'yo, libre. Alam mo, posibleng mangyari yan. Pero, yan ba ang kalooban ng Panginoon sa'yo? Yung naiisip nating solusyon sa problema, kadalasan, hindi yun ang nangyayari. Bakit? Kasi iba yung solusyon na nasa isip ng Panginoon. In the long run, yan, siguro yan ang operative term, in the long run or in the future, mas nakikita ng Panginoon yung resulta ng solusyon na gusto mo. Maaring ang solusyon na gusto mo is may magpautang sa'yo. Eh kaso nakikita ng Panginoon na in the future mawawalan ka ng trabaho, mababaon ka sa utang. Hindi mo alam eh. Pero for one thing, the Lord knows a better solution than what we know. Mas alam ng Panginoon ang tamang solution. So, trusting God doesn't mean that things will happen the way we want it. No. Hindi po. What else? Trusting God doesn't mean
God will provide us with an explanation. Nako, magandang tanong po yan. Sabi dyan sa Job 1:21, naked I came from my mother's womb, and naked will I depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. Ano po ang konteksto nitong binabasa natin? Ang konteksto po ng binabasa natin is, sinubok ng Panginoon si Job. Tinanggalan siya ng pag-aari, tinanggalan siya ng pamilya, tinanggal lahat ng mga bagay na ibinigay din ng Panginoon sa kanya. Anong sabi niya? Hubad ako na dumating sa mundo at hubad ako na aalis. Nagbigay ang Panginoon at ngayon binawi niya, purihin ang pangalan ng Panginoon. Hindi po sinasabi in any part in the book of Job and even in this chapter na nag-explain ng Panginoon kung bakit niya ginawa yun. Hindi po. Wala pong explanation kay Job doon. Alam natin kung bakit niya ginawa kasi binasa natin yung part na yun ng Biblia. We are like watching a telenovela. Diba? Kasi alam natin kung bakit, ano yung dahilan, etc. Pero yung main character sa loob, katulad ni Job, hindi po in-explain ng Panginoon sa kanya kung bakit siya dumaan sa ganong sitwasyon. Ganon din po sa atin. There will be times that there is an explanation. But that doesn't happen all the time. Trusting God doesn't mean na pag dumaan ka sa problema, dumaan ka sa tribulation, eh merong explanation. Hindi po natin malalaman minsan. Marami pong bagay na dumaan sa buhay natin. Napakarami. Bakit tayo inuwanan ng isang mahal sa buhay? Bakit kailangan madisgrasya o maaksidente ang isang kapamilya? Bakit kailangan may mamatay sa pamilya? Bakit kailangan magkasunog? Bakit kailangan magkaroon ng baha? Bakit? Minsan may eksplanasyon. Minsan may paliwanag. Pero kadalasan, wala. At yan po ang ibig sabihin ng magtiwala. Kahit walang dahilan, kahit walang paliwanag ang Panginoon, eh magtitiwala pa rin tayo sa Kanya. So medyo kailangan nating ayusin ang expectation natin pagdating sa pagtitiwala sa Panginoon. Hindi po mangyayari ang mga bagay-bagay ayon sa kagustuhan natin. Hindi. Yung solusyon sa problema natin, yung naiisip natin o yung nai-imagine o pinapanalangin mo na maging solusyon, hindi po yun ang solusyon. At pag may nangyari sa buhay natin, good or bad, hindi po laging may paliwanag. Kadalasan, wala po. So let us set our expectation. Diba? So, ano ba ang ibig sabihin ng trusting God? What does trusting God really mean? Kung hindi yung una natin pinag-usapan. Una, ano ba yung trust? Ano ba ang ibig sabihin ng trust? Ang sabi, firm belief in the reliability, truth, ability, or strength of someone or something. Ang pagtitiwala po ay isang matibay na paniniwala o pananampalataya sa reliability, sa katotohanan, sa abilidad o kalakasan ng isang tao, isang nilalang o isang bagay. Naniniwala ka ba na reliable ang Panginoon? Ibig sabihin, pwede mo bang pagkatiwalaan? Katiwa-tiwala po ba ang Panginoon? Yan. Pangalawa, nagsasabi po ba ng totoo ang Panginoon? O katotohanan po ba ang Panginoon? May abilidad ba ang Panginoon na solusyonan yung problema natin? At may kalakasan po ba siya na gawin yun? All of the above, di ba? So dapat, magtiwala tayo. Ngayon, ang sabi dun sa binasa natin, una, trust in the Lord. Ano ba ang ibig sabihin ng trust in the Lord? Whatever happens, you will turn to the Lord alone. Ibig sabihin,
siya lang ang pagtitiwalaan mo. Trust in the Lord. Isa lang ang pagtitiwalaan mo. Yan ay ang Panginoon. May iba ka ba bang pinagkakatiwalaan? Kung meron, kalimutan mo na yon at magtiwala ka lang sa Panginoon. The Lord has commanded us to only trust in Him. Siya lang. Alam mo, another thing that you would notice here when you say trust in the Lord, meaning to approach God, paglapit sa Kanya. At pag lumapit ka sa Kanya, ibig sabihin niya ay pagpapakumbaba. Bakit? Hindi ka magtitiwala sa iba. Higit sa lahat, hindi ka magtitiwala sa sarili mo. Instead of trusting yourself, you decided to set aside kung ano man yung pinaniniwalaan mo and to approach God, to humble yourself before God, to humble, to give, to surrender your will to God. Normally, ang tao po ang unang iniisip niya, kaya kong gawa ng paraan to. Gagawan ko ng paraan to. Hahanap ako ng solusyon. Diba? Magpapasko na, wala akong trabaho. Hahanap ako ng solusyon sa problema ko. Either maghanap ka ng trabaho, o mangutang ka, whatever. But instead of approaching God, Lord, tulungan mo po ako, wala nang pambayad ng tuition fee yung anak ko. Ang ginagawa natin, naghahanap tayo ng mauutangan. It's possible na pwedeng maging solusyon yon, pero it's not always the solution, lalo na kung wala kang kapasidad magbayad. Diba? Tanayin mo na yung sarili mo. Nangutang ka, 20,000 pambayad sa tuition fee ng anak mo. Fine, nakautang ka. Itong tanong, may pambayad ka ba? Maring naawa sa iyong kausap mo, kaya ka pinautang. Pero may pambayad ka ba? May pinangako ka kung paano mo ibabayaran. Pero, how sure are you na makakabayad ka? Diba? Anything can happen. Pwede kang magkasakit. Pwede kang ma-stroke. Katulad ni Ma'am Tin, panalangin niya po siya. Diba? How sure are you na kaya mong bayaran? That is why we surrender our will before God. We humble ourselves before God when we approach Him. Meaning, Panginoon, naniniwala ako na ikaw lang ang may kakayanan na solusyonan ang mga problema namin. O, Panginoon, naniniwala po ako na ikaw lang ang may kakayanan na magbigay katuparan sa mga planong ito. We make plans. We make plans. Pero ang tanong po, yung po bang plano nyo, hiningi nyo ba ang guidance ng Panginoon? Ibig sabihin, bago mo gawin yung plano, humingi ka ba ng talino sa Panginoon? Humingi ka ba ng gabay? Diba? At pagkatapos mong gawin yung plano yan, ibinigay mo ba sa Panginoon? Kung hindi, you're not trusting the Lord. Di po ba? So, trust the Lord. What else? When you say trust Him, ang sabi doon sa binasa natin, trust Him with all your heart. Now, you have to understand kung paano sinulat ng mga apostle ang Biblia. May tinatawag po tayong Near East style na pagsulat. Pag sinabi nilang heart, ibig po sabihin yan, kabuuan na po yan. Mind, will, and the heart. Hindi lang heart. Hindi po. Buo yan. Kabuuan. So when you say, trust Him with all your heart, ibig sabihin kasama ang isip, kasama ang puso, kasama po ang kalooban. Diba? Pag sinabi mong isip, ibig sabihin, kung ano man yung iniisip mo, kung ano man yung pinaplano mo, kasama yan na magtitiwala sa Panginoon. Minsan, yung puso natin sinasabi ng Lord, nagtitiwala ako sa iyo. Pero yung isip mo, kung ano-anong solusyon yung tumatakbo.
di ba? Kung ano-anong diskarte yung tumatakbo, walang masama dyan. Pero isinuko mo ba yan sa Panginoon? Di ba? Kalooban, ibig sabihin, handa kang sumunod sa Panginoon. Nagtiwala, handang sumunod. Kaya po sinabing lahat. Kasi hindi mo alam kung ano yung ibibigay ng solusyon ng Panginoon sa iyo. May mga solusyon ang Panginoon na pag binigay sa atin, masakit. Ayaw nating gawin. Diba? For example, nag-away kayo ng kapitbahay mo. Medyo mabigat sa puso yan. Aminin natin. Hindi madaling dalhin. So ipinapanalangin mo, Lord, ayusin nyo na po ang relasyon namin ng kapitbahay ko. Or, nag-away kayo ng kapatid mo. Nag-away kayo ng magulang mo. Nag-away kayo ng manugang mo. Then pinapanalangin mo, Lord, ayusin nyo na po yung relasyon namin. Ayusin nyo na po ang pagsasama ng aming pamilya. Pero ang solusyon ng Panginoon ay ikaw ang lumapit at humingi ng tawad. Lord, hindi naman akong may kasalanan na. Okay, fine. But as the opportunity presents itself, ang gusto ng Panginoon, ikaw ang lumapit. Lalapit ka ba? Kinakausap ka na ng tao. Kakausapin mo ba? Minsan ayaw mo kausapin. Hindi naman nagsuri, Lord. Come on. Ito po ang tatandaan natin. Kahit po ang Panginoon, mas importante ang relasyon kesa sa anong mapamang bagay. Bigyan ko po kayo ng example. Nagkasala po ang tao sa Diyos. Ano po ang resulta? Nasira ang relasyon natin sa Panginoon. Ano po ang resulta? Pupunta ka ng impyerno dahil sa kasalanan mo. At mawawalay ka sa Panginoon sa habang panahon. Yun ang resulta ng kasalanan. Pero, mas importante para sa Panginoong Hesukristo ang relasyon natin sa Kanya. Kasi gusto niyang makasama tayo for all eternity sa kalangitan. So, anong ginawa niya? Nag-sacrifice po siya. Napako siya sa krus, tinubos niya ang kasalanan natin. Wala ka lang gagawin. Hindi mo kailangan lumipat ng reliyon. Hindi mo kailangan gumawa ng napakaraming bagay na mabuti para tubusin ang sarili mo. No. Salvation is not a reward. It cannot be gained by merit. Hindi po yan biyay, hindi po yan, ang kaligtasan po, hindi po yan, ano, hindi po yan mapapananalunan. Hindi po yan mabibili. Hindi mo masusuhulan ng Panginoon. Ang kaligtasan po, mga kapatid, e biyaya, regalo, bigay. Bakit? Hindi natin kayang tubusin ang sarili natin eh. So, ang ginawa ng Panginoon, siya ang tumubos sa atin para yung relasyon na yon ay mabuo. Purihin ang Panginoon. Wala ka nang gagawin. Pipikit mo na lang ang mata mo, tatanggapin mo siya sa puso mo bilang Panginoon at tagapagligtas. That's it. Diba? Kailangan nating sumunod. Pag nagtiwala sa Panginoon, suko ang isip, ang puso, at kalooban. Trust in the Lord with all your heart. What else? Anong pong kasunod? Do not lean on your own understanding. Yan po eh. Yan po ang isang problema natin. Ang sabi po ng Biblia, the heart is deceitful above all things and beyond cure. Kaya nga, kailangan pa tayong baguhin ng Panginoon. He gave us a new heart. Nung tinanggap mo siya bilang Panginoon tagapagligtas, binigyan kanya ng new heart. Kaya lang hindi niya tinanggal yung luma. Which is very deceitful and beyond cure. Who can understand? Di ba hindi mo maintindihan ng tao minsan? Ginawan mo na mabuti, pinakain mo, pinautang mo, kinalinga mo na may sakit, pero susuwaging ka pa rin. Di
ba? How can you lean on your own understanding when we are very inconsistent even in our relationships with other people? How can you lean on your understanding when you cannot figure out and understand yourself? Alam mo kapatid, yung understanding natin, kailangan nating isuko sa Panginoon yan. Para gabayan niya tayo. Hindi tayo. We are in a process of being transformed. We are being transformed to the likeness of Christ. Diba? Kailangan natin maging Christ-like. Pero proseso yan. In the process of the transformation, hindi ko alam kung gaano kahaba sa bawat isa. Pero ako, tingin ko malayo pa. In the process of transformation, kailangan nating magtiwala sa Panginoon, hindi sa ating sariling kakayanan. Kadalasan ang ginagawa natin, mali. Oh, we can do it right once, twice, three times, four times, nakadiskarte tayo. Pero kadalasan, yung mga diskarte natin, sumasabit. Or temporary lang ang resulta. Ang tamang solusyon nang gagaling sa Panginoon. So let us not lean on our own understanding. And in all our ways, sabi nga ng Biblia, in all our ways, we need to acknowledge Him. Una, kailangan natin magpakumbaba sa Kanya. Lord, hindi ko kaya ito. Nalalangin ka, Lord, kailangan ng pamilya ko ng ikakabuhay. Hindi ko kaya to. Tulungan mo po akong makahanap ng solusyon. Tulungan mo akong makahanap ng trabaho. We come to God. When we pray, the mere fact that you're praying, the mere fact that you're approaching God means you're humbling yourself to God. Na sinusuko mo, tinatanggap mo na hindi mo kaya, pero kaya ng Panginoon. You surrender to God's strength. Di ba? Humble yourself before God. Pero you also need to get into His Word. Paano mo malalaman kung ano yung solusyon ang binibigay ng Panginoon kung hindi ka nag-aaral ng salita niya? When I say nag-aaral, nagbabasa, nakikinig, o nanonood ng kanyang salita. Di ba? You need to spend time. This previous Sundays, pinag-usapan natin spending time with God. We need to meditate on His Word. Diba? We need to listen. Hindi mo marirealize kung ano yung solusyon kung hindi ka magbabasa ng salita ng Diyos. You will feel something wrong because the Holy Spirit is moving in your heart. Pero ayaw mong bigyan ng boses yung banal na spirito. Ayaw mo magbasa ng salita ng Diyos. Diyan kakakausapin ng banal na spirito eh. Buhay ang salita ng Diyos. Kakausapin ka niyan. Titimo yan. Magre-respond yung bagong puso mo. Magre-respond ang Holy Spirit dyan. And the only way for you to understand God's will, or at least have an idea, at the very least, kung ano yung pinapagawa sa inyo ng Panginoon, kung magdudwell ka sa salita niya. Eh, wag po natin kakalimutan na magbasa ng salita ng Diyos. Isa pa po, wag natin makakalimutan manalangin. Communication po yan. Pag nananalangin ka, kinakausap mo ang Panginoon. Pag nagbabasa ka ng salita ng Diyos, kinakausap ka niya. So it's a two-way thing. It's an open communication. Ang gusto ng Panginoon, manalangin tayo sa Kanya. Ilahad natin sa Kanya. Isuko natin sa Kanya. Prayer is an act of humility. It is also an act of worship. And when we humble ourselves before God, we worship Him, we pray to Him, the Lord listens to our prayer. O, diba? Napakaganda. Trusting Him is talking to God. Diba? Sa Kanya kahihingi ng payo, sa Kanya kahihingi ng solusyon.
then God will use human instrumentalities to make things happen for us. What else? Seek wise counsel. Gumagamit po ang Diyos ng mga tao para sagutin ang panalangin natin. Pero you have to seek wise counsel. Ibig sabihin, huwag kang lalapit dun sa alam mo na hindi ka bibigyan ng tamang solusyon, or huwag kang lalapit dun sa mga tao na alam mo na yung sasabihin sa'yo kasi yun ang gusto mong marinig. For example, lalo sa mga kabataan, kanino ka lumalapit ng, ano, sa problema mo? Mga kaibigan mo, di ba? Okay lang yun, kaibigan mo yun eh. Pero you need to know how to filter a good and bad advice. Kasi mga kaibigan mo yan, pare-pareho kayo ng tabas ng isip eh. Di ba? Kakampihan ka niyan. Kaibigan mo yan eh. Lalo na yung mga kaibigan yun, matatagal na ako. I have, siguro, at the very least, I have 2 personal friends na alam ko kahit ano sabihin ko makikinig sa akin. Na alam ko, kakampihan ako. Bakit? Kaibigan ko yan eh. Yung dalawang yan, kaibigan ko yan. Kahit takot sa mga asawa nila yan, kaibigan ko pa rin yung mga yan. Di ba? But if you want wise counsel, especially mga kabataan, kausapin yung mga magulang nyo. Galing na sila dyan eh. May pinagdaanan na yan. They will tell you na kung tama o mali, yung nasa isip mo. But you have to communicate with them. You can talk to your pastor. Kaya lang kadalasan, nahihiya tayong makipag-usap dun sa mga tao na pwedeng merong solusyon dun sa problema natin. Bakit? A lot of reasons. Una, ayaw mong marinig yung katotohanan. Pangalawa, nahihiya ka kasi kahiya-hiya yung ginawa mo. Diba? So, ano mangyayari? One way or the other, you need to talk to someone. Better talk to someone that is wise and who cares and loves you. Matuto po tayo. Let us seek wise counsel. In all your ways, acknowledge Him. And the Bible says, He will direct your path. When we acknowledge the Lord, we humble ourselves before God, we dig deep into His Word, we pray to Him, and we seek wise counsel for those people who really matters, He will direct our path. Ano sabi sa Biblia? Your Word. Kita nyo, patungkol sa salita ng Diyos. Your Word is a lamp for my feet and a light on my path. Ano po ang difference ng lamp sa light? Ito po yan. Ang salita ng Diyos is a lamp on my feet. Imagine niyo po yung cellphone nyo. Tapos, buksan nyo po yung torch. Pag sinabi nyo pong torch, yung flashlight. A lamp on my feet. Kita mo yan. Diba? Short distance, kita mo yan. Pero pag sinabi mong a light on my path, parang araw yan tsaka buwan. Kita yung buong dadaanan mo. Yun po ang salita ng Diyos. A light on my feet para hindi ka madapa. Yan. Para hindi ka madupilas o matapilok. A light on my feet. And it is also a light on your path. Kita mo yung patutunguhan mo. Ang salita ng Diyos, ipapakita sa'yo yung patutunguhan mo. Diba? Yung direksyon ng patutunguhan mo. Pero at the same time, yung salita ng Diyos, ituturo sa'yo kung paano ka makakarating doon na hindi ka babaksak. Yun po ang ibig sabihin ng the word of the Lord is a lamp on my feet
and a light on my path. Hindi po tayo makakausad sa paglalakbay na to in our journey kung wala po ang salita ng Diyos. Mga kapatid, ito po ang tamang pagtitiwala sa Panginoon. So, ang tanong ko na lang, magtitiwala ka ba sa Panginoon? Huwag na nating tanongin kung tama yung paraan natin ng pagtitiwala sa Panginoon dahil malamang may kulang. May kulang. Pero gusto kong imbitahan ka na magtiwala sa Panginoon. Unang-una sa iyo, kaibigan na nakikinig ngayon. Hindi mo alam ang patutunguhan mo pag namatay ka. That's okay. I understand. Dahil yung solusyon, ibinigay na ng Panginoon. Namatay siya sa krus ng Kalbaryo para tubusin ka sa kasalanan mo. Para makasama ka niya habang panahon sa kalangitan. San pupunta ang kaluluwa mo? Pwede siyang pumunta ng langit para makasama ang Panginoon. Kailangan mo lang gawin, lumapit ka sa Panginoon, tanggapin siya bilang Panginoon tagapagligtas. Paano ba tinatanggap ang Panginoon sa panalangin? Yuko mo yung ulo mo, ikit mo yung mata mo. Sabihin mo, Lord, patawarin mo ako sa aking kasalanan. I repent of my sin and I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. In Christ's name. Nothing more, nothing less. You just have to trust God. Will you trust God right now and accept Him as your Lord and Savior? Why don't you do that right now? At sa'yo, Kristiyano, kapatid, hindi ka ba napapagod? Ikaw na lang ang gumagawa palagi ng solusyon sa problema mo. Hindi ka ba nabibigatan dun sa dinadala mo? Why don't you just trust God? Alam niyo, napakahirap po sa isang tao, kahit sa akin, na hindi mag-worry, na hindi mag-frustrate, na hindi mag-isip, mag-overthink. Napakahirap po. Pero ang sabi ng Panginoon, pinapahirapan natin ang sarili natin. We just have to trust God. We trusted God when we accepted Him as Lord and Savior. Ipinagkatiwala natin ang kaluluwa natin. Bakit hindi mo mapagkatiwala sa Panginoon ng anak mo? Bakit hindi mo maipagkatiwala sa Panginoon ng kabuhayan mo? Bakit hindi mo maipagkatiwala sa Panginoon ng pag-aaral mo, ang karir mo, ang asawa mo na nagpapasakit ng ulo mo? Ipagkatiwala mo, isuko mo, ibigay mo sa Kanya, and trust in the Lord with all your heart and all your mind. Lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will direct your path. Mga kapatid, hindi po tayo pababayaan ng Panginoon. Gagabayan niya tayo all the way. At higit sa lahat, hindi Kanya iiwan. Wala pong iwanan pagdating sa Panginoon. Wala po. Hindi po uso sa Panginoon yan. Sasamahan Kanya through thick and thin. Kahit magkamali ka ng solusyon, kahit magkamali ka dun sa decision mo, sasamahan ka pa rin niya. Dahil na nga po siya, hindi Kanya iiwan. Sinong pagkatitiwalaan mo sa sarili mo? Ibang tao? No. I dare you. I challenge you. And I invite you to trust God. Will you trust God right now? Manalangin po tayo. Panginoon naming Ama, kami po'y lumalapit sa iyo. Lord, salamat po for reminding us what real trust is means. Salamat po at inimbitahan mo po kaming magtiwala sa iyo. Lord, tulungan mo po kami. Gabayan mo po kami sa tamang pagtitiwala sa iyo. Lord, tulungan mo po kaming isuko ang aming puso't isipan, ang aming kalooban, at ang aming pagkakaintindi sa iyo. Gabayan mo po kami, Panginoon. At dinadalangin ko po ang iyong mga anak. Lord, dinggin mo ang kanilang panalangin. Dinggin mo, Panginoon, ang kanilang desire para sumunod sa iyo, para magtiwala sa iyo. Gabayan mo po sila.
At dinadalangin ko rin po ang iyong mga anak. Protektahan niyo po sila from COVID-19. Pagpalain niyo po ang kanilang mga pamilya at gabayan po sa araw-araw. We thank you, dear Father, for all of this. At lahat po ito ay sinusuko namin sa inyo. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Muli, maraming salamat po sa pagdalo nyo sa ating pagsamba. Kung meron po kayong mga panalangin, i-PM nyo lang sa amin. Message nyo lang. Papanalangin po namin kayo. Magpanalanginan po tayo. At muli, mula po sa Upraise Church, ito po si Pastor Z. Almuete. Maraming salamat. Purihin po ang Panginoon and have a blessed Sunday. Have a good day. God bless you.